Dahan-dahan, go. Paghahaluin natin to, Gaw. Butong bang, ang butong bang awad ra. Saan si Gaw? Uy, Gaw! Andiyan ka na pala, Gaw? Kanina pa ako dito, Gaw. Kanina ka ba pala? Magsimula na tayo, Gaw. Mag-vlog na tayo. Gaw, taka lang. Sino to? Boy, iwan ko sa'yo. Ha? Kanina ka din pala dyan? Ako to, Gaw. Gaw, Sino yan? nalilito ako, Gaw. Ha? Ako ang kanina pa dito, Gaw. Nauna ako dyan. Sino ba yan? Sigurado ka ba, Gaw? Sino yan? Sino nauna? Ako ang kanina pa dito, Gaw. Kanina. Ikaw siguro ang Gaw, impostor yan. Impostor yan, Gaw. Obvious na obvious, ang pangit to. Ha? Gaw, kaya kami dalawa ngayon, Gaw. Kasi may dalawang parte ang vlog natin ngayon. Ganun pala, Gaw. Akala diba? ko, ano? Ganun ba? Ay, Ay, hindi ako na-orient eh. So ako pala yung part 2. Okay. Pangalawa ka lang pala, Gaw. Pangalawa ka lang. Pangit pa rin siya. Pangalawa. Pangit! So bali, Gaw, ako ang mauuna. Ikaw pa. Ako talaga mauuna. Kaya pala Ito dalawa. ang part 1 ng ating vlog, Gaw. So, what's up, mananap? Mananap, what's up? Mga bay! Mga Gaw, mga bay. So ngayong araw na to, Gaw, gagawa tayo ng kambing. Yun pala, Gaw. Kilawin ang part 1. Sarap naman yun, Gaw. Alam mo ba ang istorya ng kilawin? Ano, Gaw? Hindi mo alam? Hindi. Ako din. Gago! So, Google nyo na lang. yun pala, Gaw. Meron kayong internet dyan eh. Wala lang Huwag nyo na pala. ipaas. Huwag nyo na ipaas. Google din ipasa pala sa amin. tayo tatak. May Google naman tayong lahat, di ba? Oo. Google nila lang yung story ng Yun kilawin. pala. Ano pang inaantay natin? Ano pa? Ito na! So yun, Gaw, hugasan natin ng karang, Gaw. Go. Ito yung part, Gaw, na gagawin nating kilawin, Gaw. Mga balat ng kambing. Sarap. Balat ng kambing lang, Gaw. Okay na to, Gaw. Yun. Yung, Gaw, iihawin na natin, Gaw. Yun. Sasalang na natin to, Gaw. Baliktarin mo, Gaw. Unahin mo yung yung ano ba? Baliktad ba? Panit. Yung Unahin balat ang pala, Gaw. panit! Panit, panit! Sarap. Panit, panit! Parang may naalala ako niyan, Gaw. Antayin muna natin bago mamula-mula. Ayos-ayos masyado. Yun lang yan. Yun, mga Gaw, mga bay. Yan. Ito na po yung tinatawag na Maillard reaction, kagaya ng susisig natin, Gaw. Yan. My yard reaction. Tsaka syempre, Gaw, sa mga grupo talaga, Gaw, meron talagang nalilate, di ba? Kagaya nito. Late. Oh no! Late siya. Late dumating eh. So kaya, yun. Huli din naluto. Tuloy din, naluto. Ayan. So, tayo natin maluto lahat. Hiwain natin mamaya. Yun. Let's go! Yun! Nagaw mga bay. Luto na ang ating Inihaw na kambing. inihaw na kambing. Para sa So, yan. Hanguin na natin, Gaw. Pwede na yan, Gaw. Okay lang Okay din naman may to, Gaw. sunog. Mas masarap yan. Yun. Yun, mga Gaw, mga bay. Yes. Ready na ang ating mga ingredients. Ready. Sige, ready na ang ating mga ingredients natin. Kilawing kambing. Yes. Ito na mga recipes, Gaw. So start tayo sa, syempre meron tayong white onions. Ito, white onions, Gaw. Red. Onions. Depende yan sa inyo. Pwede rin lahat red. Pwede na lahat na ano. Mas gusto kasi ng Taguro Brothers na combination eh. Mas masarap kasi yan eh. May sweetness at meron ding strong na taste. And meron tayo pampawala ng lansa, yung luya. Siyempre, hindi nawawala yung pampaasim, calamansi. Calamansi. Sili, green at saka red. Meron na yan. Optional yan kung anong gusto nyo na sili. Toyo, Baka silver naman. swan. Baka naman. Sponsor dyan. Tayong paminta. And meron tayong asin. So, depende na sa inyo. So, go. Paghahaluin na natin to lahat. May wait lang. Teka lang. Parang may Ay! nalimutan ko. Ay, meron pa. Ito pala yung Gaw, yung main natin. So, tinadtad na natin, Gaw. Ganito kaliliit, Gaw. So, depende sa inyo kung gaano kalalaki yung slice nyo. Pwedeng pahaba. Sa amin, mas prefer namin yung cube. Pinaghirapan namin to, Gaw, na slice, Gaw. Kasi yung Taguro Brothers sumisikap para sa mga viewers, Gaw. Yes, Gaw. Yan, Gaw. Paghahaluin na natin, Gaw. Yun.
Siyempre gaw, naghugas ako ng kamay gaw. Yeah, Taguro Brothers, hindi naghuhugas ng kamay. Dumi-dumi mo! Tapos meron sili. Kalamansi. Paminta. Toyo. Toyo. Tama na yan, gaw. Sin. Depende na yan sa iyo kung gano'ng karami gaw. Dahan-dahan, gaw. Paghahaluin natin ito gaw. So medyo maliit yung lalagyan natin gaw. So lalagyan natin gaw, nakalimutan ko gaw ito. Taguro, suka. May suka pala tayo gaw. Sige. Nakalimutan natin Yummy, gaw. yung part sa ingredients gaw. Yun. Yun mga gaw, mga bay. Luto na po ang ating kilawin kambing. Part 1. Part 1 pa lang po yan. Part pa lang po yan. Go. Bago lahat gaw. Yes, gaw. Bago lahat. Mag-pray muna tayo. Yes. Siyempre. Father, Son, Holy Spirit. Lord, maraming salamat sa araw na Lord. Sa araw na to, Lord, maraming salamat po sa blessings na binigay mo. Suportahan. I bless niyo po yung mga viewers and yung mga supporters and yung mga subscribers and yung lahat ng mga tumutulong sa atin, Lord. All this we pray in Jesus' name. Amen. Natin to. So, gaw, ano bang inoona natin? Ito yung ritual yung gusto natin kainin. Stop it. Get some help. Parang kasi sa kinog to. Okay, tikman mo na yung gaw. Sarap. Lame kayo! Okay kayo! Kambing na kambing. Harap gaw? Hot no? Harap no? Salamat nga pala dito sa sabaw namin. Dahil sa birthday ni Tito Papang Rolly. Rolly. Yes. Papa niya po. Pagawin niya po. Ano yun, no? Native manok na sabaw. May palibre tayong sabaw. Init. Siyempre. Ah, magagaling pa. Wala mo na daw. Ladies first. Sarap nito gaw, grabe. Woo! Tingnan natin to. Yun o. Kambing o. Sarap ng hangin dito gaw. Go. Sarap ng hangin. Parang ang sarap kumain ng ganito gaw. Sarap mga natural lang hangin. Tapos dito lang, dito sa farm. Simpleng Yeah. buhay lang gaw. Ito talaga masarap na dito. Yun gaw. Talagang backyard talaga yun na ano. Ang butong! Bang! Ang butong! Bang! Hawa! Dira! Gusto ko yung hangin! Hawa sa pang! Sorry na. God bless. Pasensya na. Mas masarap. Lalo na pag Libre. libre. Yun. Yun. Ang masarap, lahat ng pagkain dyan masarap kapag Pag libre. libre. Yan. Swerte lang namin kasi yung mga luto natin, talagang totoo yung mga taong sponsor talaga sa akin. Hindi naman natin sila pinipilit. Let's go. Gusto lang nila magbigay sa atin. Gusto lang nila i-share. Yes, Yung yung, mga blessings blessings nila. nila. Yes, totoo. Kasi na-bless na sila. So parang nag-share lang sila ng blessing sa atin. Oh, lalo na dito sa kambing. Ayaw mo ba daw? Isang buong kambing yan. Isang buong kambing na binigay sa atin daw. Kalahin mo hindi ko yan alam. Hindi mo yan alam? Hindi ba nagtanggal na yung ano mo dyan, yung bugotin mo dyan, kasi hindi mo na alam eh. Batiin na natin. Yes, batiin na natin. Binabati namin si AJ Paulo. Bartolome. Don Bartolome. Yes. At saka yung pamilya niya, si Miss Dalen Baldonado Bartolome. Yun. Tsaka sa anak nilang napaka-cute, Aryo Jaden Si Roy. Baldonado Bartolome. Si Roy. Para sa mga Bartolome at saka sa Bangkirigo family, maraming salamat sa isang buong kambing at sa mga suporta niyo sa amin. Ano ba? Parang challenge nila sa atin to guys. Bigay sa atin ng kambing. Challenge tayo kung paano natin lutuin. Yeah. Yung walang sayang na Ako dyan. part ng mga kambing. Let's go.
lulutuin ng Taguro Brothers yun, bro. Kalimutan mo eh. Parang nasasarapan ka na gawin. Parang sarap na sarap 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 na sarap na sarap na sarap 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 na sarap na sarap na sarap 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 na sarap na Will you please repeat it? sarap ko din sa kinakain mo. Oh, Paborito mo talaga ang kambing bro. Yes, bro. Oh, go. Cheers. Cheers, bro. So yun daw, Mhm. naubos na. Yun. Yes, bro. Babatiin natin si AJ Paulo. Salamat. Yes. Maraming salamat sa Maraming sponsor. Maraming salamat sa pagbigay ng kambing, sa pag-provide ng ingredients namin. Salute, doy. So hindi pa dito magtatapos daw. Meron pa tayong part 2 ng campaign. Abangan nyo sa next week na upload namin. Don't forget to watch, share, and subscribe. And click the notification bell. Kalimbangin nyo yan. Huwag kayong mahiya, walang mawawala sa inyo. Yes. Ingat kayo, more power, and God bless. Tatak, Taguro Brothers. Yun.